Namamaga na yung kamay ko, guys. What's up mga kaloyal and welcome back to my channel. Hi guys, so I will let you guess where I'm going. So, char lang. So, by the way, I will be going to sa puso or sa reservoir para magigib ng tubig dahil medyo ugan na gid kaayo amo ang tutunlan. Wala na mi tubig imnon. So grabe, sobra kayo kalayo. Pero laban lang. Okay, para na imnon para sa kinomiya. And so here I am, here it is, the bomba or poso ang tawag sa amin dito. Kaya let's give the tubig. So dalawang container yung dala ko, guys, ha. Imagine, sa sobra kalayo. Hi guys, so as you can see, andito ako sa aming puso. So, sobrang layo na yung pag-iigiban namin ng tubig kasi summer na. So wala nang pundo sa tawag sa amin, pundo. So wala na yung pundo ng tubig. So namin sa puso, ito yung main line or yung main source namin ng tubig. So sobrang layo to sa amin. Kaya hiningal ako. Kaya sobrang tipid namin, sobrang limited yung tubig namin dito. Alam mo na pag bukid. So pero kahit pa paano hindi nauubusan kasi andito naman. Kaysa naman wala talagang tayong maiinom. So as part of the economic resolution or the water resolution, we need to use some recyclable materials, somewhat like 1.5 liters of Coca-Cola na gagamitin natin para masangga yung tubig at hindi masayang. Although may masasayang pero konti lang. So ganito kami tipid. And also there is time limitation or time limit kasi bubuksan siya mga 6 AM in the morning tapos magko-close ng 9 to 10 in the morning. So grabe guys, ganito kami katipid, no? Kaya mag-igib kami ng tubig ng maaga para mas madami maigib, mas madami yung maiipon doon sa bahay. Kaya minsan naisip ko na lang na mas mabuti na kung walang kuryente kaysa wala tayong tubig kasi ang tubig nagdadala ng buhay. Although ang kuryente hindi tayo makikita kapag walang liwanag, pero makagamit naman tayo ng ilaw gaya ng kandila or yung mga sinaunang panahon na ginagamit. And so after ma-full tank yung 2 containers na dinala ko, inigiban ko. So let me wash my face kasi sobrang haggard na, tapos ang init pa.
So, grab a chance habang malayo yung paroroonan. So, ito yung dalawang container na dadalhin ko sa amin. Ang ganda rin naman ng pwesto ng puso dito guys. Kasi nasa gitna siya mismo ng tawid o katawiran. Kita nyo yun guys. Yan. May kariton. Sasakyan yan ng container. Ang daming nag-iigib dito guys. Walang pinipili. Mapababae, mapabalalaki, or mapabata. Ayan o. May kariton pa. Ito kasi yung kariton na ginagamit, karaniwang ginagamit na sinasakyan ng mga galon or yung mga bata kapag naglalaro. Tapos sobrang layo pa ng igiban ng tubig. Kaya ito yung mostly na ginagamit dito sa amin guys. Para mas madali kang dumating sa paroroonan mo or dito o punta sa bahay. Kamay ra man dito. Tumasun adto. Buhat. Diri lali mag-arsa na. Ari ko magi ring basak mga guba dyan ang likid ng kariton. Di ko. Magbit-bit ko ari kay balance pa. Tubuan pa kag braso. Sapa na lang manghuga, kang panghugas. Ayaw gunapun ate misil kay bugat. Kakahingal guys. Buhay bukid. Laban. Malapit na ako sa amin. Yun o. Namamaga na yung kamay ko guys. Ganito talaga yun pag ano, pabalik-balik. Kasi pangalawang beses ko na to. Yan o. Nahihirapan ka pero kailangan mong lumaban. Pero sobrang sarap dito tumira kasi yung sources dito hindi binibili. Nakikita mo lang at pwede mo lang siyang kunin. Halimbawa dito mag-igib ka lang, walang bayad. So ganito yung sa bukid. And that's it for today's video guys, kasi pawis na pawis ako kanina sa kakabuhat ng container. So kaya nagbihis ako kasi basa na talaga. So hanggang dito na lang tatapusin ang ating video ngayong araw. So thank you so much for watching my videos, and I hope you have something to learn and you enjoy so much watching my videos. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para updated ka sa aking mga videos at bago kong uploads. Hanggang sa muli, paalam!